So, eto na guys. So, parang ang sarap-sarap niya. Parang, kala mo sarap. Parang masarap siya. So, titikman muna natin para magkaalaman na this. So, andito na tayo guys sa Kalanutyan. Ayan. So, try natin yung Pares, Mickey, and Mami dito sa harap mismo ng Harris Gasoline Station along the highway Kalanutyan, Sinay, Ilocos Sur guys. So, in-invite tayo dito para kumain. Kasama natin ulit si 2M Like This and Ilocano, Binatang Ilocanos Vlog. Ayan. So, andito tayo guys. Ito na siya guys sa loob. Ayan. Ito yung menu nila dito guys. Dinakdakan. Mickey 35 pesos. Ayan. Mami nila dito. Only sabaw. Special is 50 and ordinary is 35. Ayan yung beef pares nila. Only sabaw din siya. Pares with rice 60 and pares only rice 70 pesos. So eto na guys yung ating order. So ang tawag dito is Mami. Ayan. Ito yung Mami nila guys oh. Wala bang daddy? So kailangan na lang si daddy. Muna nating tikman tong egg. Masarap yung pagkaluto nila ng egg guys. Hindi siya malasado. Masarap yung mami kasi parang malusog. Yan. So, itong noodles naman guys. Perfect. Sarap. Napakasarap guys ang kanilang mami dito. So, inaanyayahan ko po kayo na pumunta dito sa Paresa ni Boss Arnel Pogi. Ayan. So, masarap yung mami nila dito guys. Ang asinsinan loko at talaga karne na. Makitam. Lagyan natin ng onion. Ayan. Voice over. Delicious. Sabaw pa lang, ulam na guys. Talagang naimas guys. Magpa-take out sa sabaw. Masarap yung kwan nila, mami na talaga dito. Ayan. Mga sinsinan loko, aduti karne na. Ang kasada kita dagduma kita. Mami kung kuna mo karne na. Hanggang dun sa amon dahil ito hindi makam. May sa tagpatik out yung sabaw. Tikon na kami. Iman. Perfect. So, di kita babarkada guys itang mahilig iti bandi-banding. Pwede kayong pumunta dito sa Paresa ni Boss Pogi Arnel. Ayan. Masarap yung mami nila dito guys. Pati rin yung mga beef pares nila. May Mickey din sila dito. Gusto mo lang sabaw na ibang pares. Sarap. Sarap. Ito na siya guys. Ayan, sulit guys yung 35 pesos yung kapag ordinary at sa kapag special 50 pesos, di ba? Sulit na sulit. Tama
tayo kamis. Ayan, so inaanyayahan ko kayo guys na pumunta dito sa para sa ni Boss Arnold Pogi. Ayan. So thank you very much for watching. Ayan, kasama ko dito si ulit si Binatang Ilocanos Vlog and 2M Like This. Ayan, kumakain kami dito guys. Ayan. Kakaibang paresan. Yung anak ako naman Crisanto na kami ay mami nga kang kanem. Super sarap guys. Magustong magmerienda, kumain dito guys. Sulit na sulit guys. Ay ka. Marami na akong napuntahang paresan pero ito kakaibang sarap. So ayun, yung ating mga kasama nasarapan sila. So masasarapan kaya sila sa akin. Joke lang. So thank you very much for watching everyone. This is Ilocano Baclush Wash again.